worst bago kami ma-release ayo nagsusurrender ng mga iba ayo magsurrender nung camp commander ng Port Bonifacio mamaya nagpadala ng message wala pa nung cellphone so what about ma mag-ano kayo maghanap ng cover kasi ang plano ng rebels already had the upper hand kung hindi magsurrender yang ano yung kampo, lulusobi nila at magsisimula sa mortar attack. Ay alam mo naman, ang mortar attack, ang simula, ano lang, ranging shot. Hindi alam ko, tatanda ko nun, literally, nanalagin ako sa Diyos. Sabi ko, Diyos, huwag naman ganito. Marirelease na ako, tapos tatamaan ako ng mortar. Sobra naman. Naghanap ako. Yung isang uh, parang sink ay ano, Semento, ako dito ako tatago. <laughs> ay, mabuti na lang, sumurenderin. Kung hindi, the last day sana, may mortar attack sa amin ay kami ang tatamaan <laughs> sa Fort Bonifacio. Ang cumulative wisdom ng Pinoy is that we can resist, in fact, we want to resist, but uh, very rare yung resistance na nagsuksid eh. Kaya, ang laking bagay ng whatever, paano man paliwanag. Malaking bagay yun nangyari sa EDSA eh. Kasi nga parang ang resulta, lampas sa ano, lampas sa kakayahan ng mga leader at iba pa. Kaya bihira yung ganun. At, uh, pero ang maganda ron, pwede pala. Paminsan-minsan. <laughs>